Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Our topic for today is another Philippine history, the 1972 Ferdinand E. Marcos Declaration of Martial Law. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand E. Marcos ang Proklamasyon number 1081 noong September 21 of 1972 na naglagay sa Pilipinas sa ilalim ng martial law. Sinasabi ng ilang source na nilagdaan ni Marcos ang proklamasyon noong September 17 or noong September 22, ngunit sa alinmang kaso, ang dokumento mismo ay may petsang September 21. Sa buong panahon ng martial law, Marcos built up the cult of September 21 na ipinahayag ito bilang National Thanksgiving Day sa bisa ng Proclamation No. 1180 of 1973 upang gunitain ang petsa bilang araw ng pundasyon ng kanyang bagong lipunan. Naging matagumpay ang pagsisikap na propaganda na hanggang sa kasalukuyan, maraming Pilipino lalong-lalo na ang hindi nabuhay sa mga pangyayaring noong September 23 of 1972 na nagpatrabaho sa ilalim ng maling pagkaunawa na ang batas militar ay diniklara noong September 21 of 1972. And it was not. Ang mga katotohanan ay malinaw. Isang linggo bago ang aktwal na deklarasyon ng martial law, ilang tao na ang nakatanggap ng impormasyon na si Marcos ay gumawa ng plano upang ganap na kunin ang gobyerno at makakuha ng ganap na paghahari. Si Senador Benigno S. Aquino Jr. sa isang privilege speech noong September 13 of 1972 ay inilantad ang tinatawag na Oplan Sagittarius. Sinabi ng senador na nakatanggap siya ng top-secret military plan na ibinigay mismo ni Marcos para ilagay ang Metro Manila at mga malalayong lugar sa ilalim ng kontrol ng Philippine Constabulary bilang panimula ng martial law. Gagamitin ni Marcos sa isang serye ng mga pagbubomba sa Metro Manila, kabilang ang pagbubomba sa Plaza Miranda noong 1971, bilang isang katwiran para sa kanyang pagkuha sa kapangyarihan at kasunod na pamamahala ng otoritarian. In his own diary, Marcos wrote on September 14, 1972, that he informed the military that he would proceed with proclaiming martial law. Even the U.S. Embassy in Manila knew as early as September 17 of 1972 about Marcos' plan. This was indeed the culmination of a long period of preparation. As early as May 17 of 1969, Marcos hinted the declaration of martial law when he addressed the Philippine Military Academy Alumni Association. Sa kanyang memoir, naalala noon ni Justice Secretary Juan Ponce Enrile na noong bandang hapon noong December of 1969, inatasan siya ni Marcos na pag-aralan ang kapangyarihan ng Pangulo bilang Commander-in-Chief sa ilalim ng mga probisyon ng 1935 Constitution. Ginawa ni Marcos ang tagubiling ito nang nakita niya ang paglala ng karahasan at kaguluhan sa bansa at nais na malaman ang lawak ng kanyang kapangyarihan bilang Commander-in-Chief. Binigyang diin din ng Pangulo na ang pag-aaral ay dapat gawin ng maingat at confidential. Kasabay nito, inatasan din ni Marcos sina Executive Secretary Alejandro Melchor at Jose Almonte na pag-aralan kung paano ipinatupad ang martial law sa iba't ibang bahagi ng mundo. Nais ding malaman ni Marcos ang kahinatnan ng pagdideklara ng batas militar. The result of their study stated that while martial law may accelerate development, in the end the Philippines would become a political archipelago with debilitating and factionalized politics.
Naalala ni Almonte na ang kanilang mga natuklasan ay humantong sa konklusyon na ang bansa ay mawawasak dahil bukod sa pagkakahati-hati na idudulot nito, martial law would offer Marcos absolute power which would corrupt absolutely. By the end of January of 1970, and really with the help of Efren Plana and Minerva Gonzaga Reyes, submitted the only copy of the confidential report on the legal nature and extent of martial law to Marcos. Makalipas ang isang linggo, ipinatawag ni Marcos Enrile at inutusan siyang ihanda ang mga dokumento para ipatupad ang martial law sa Pilipinas. In his January 1971 diary entries, Marcos discussed how he met with business leaders, intellectuals from the University of the Philippines, and the military to lay the groundwork that extreme measures would be needed in the future. Noong May 8 of 1972, ipinagtapat ni Marcos sa kanyang talaarawan na inutusan niya ang militar na i-update ang mga plano nito, kabilang ang listahan ng mga personalidad na aristuhin at nakipagpulong kay Enrile upang tapusin ang mga legal na papeles na kinakailangan. Noong August 1 of 1972, nakipagpulong si Marcos kay Enrile at ilan sa kanyang mga pinagkakatiwalaang commander ng militar upang talakayin ang mga pansamantalang petsa para sa deklarasyon ng batas militar sa susunod na 2 buwan. Ang lahat ng mga petsa na kanilang itinuring na alinman ay natapos sa 7 o nahahati sa 7 dahil itinuturing ni Marcos na 7 ang kanyang maswerteng numero. On September 21 of 1972, democracy was still functioning in the Philippines. Senator Benigno A. Aquino Jr. was still able to deliver a privileged speech, what would be his final one in the Senate. Noong hapon din yun, isang marcha ng protesta sa Plaza Miranda ang itinaguyod ng Concerned Christians for Civil Liberties. Ang rally ay dinaluhan ng mahigit 30 civic, religious, labor, student, and activist groups at isang pulutong ng 30,000 at nakatanggap ng coverage mula sa mga pahayagan, radio at television. Sa kanyang talaarawan, isinulat ni Marcos na siya kasama ang mga miyembro ng kanyang kabinete at kawani ay natapos ang paghahanda ng Proclamation 1081 noong 8 p.m. of September 21. On September 22 of 1972, a day after the final speech of Ninoy Aquino, newspapers still came out. They featured the rally held the previous day in Plaza Miranda. Mijares recounted that Marcos was agitated by a statement reported in the Daily Express that if martial law were declared, Aquino said he would have to be arrested soon after or he would escape to join the resistance. The pretext of martial law was provided later in the evening of Friday of September 22, 1972. Ang convoy ni Secretary of Defense Juan Ponce Enrile ay tinambangan sa wakwak habang siya ay pauwi sa Dasmariñas Village sa Makati bago ang 9 p.m. Naalala ni Enrile na nagmamaniho ang kanyang convoy palabas ng Camp Aguinaldo nang paputukan ng kotse ang kanyang convoy at mabilis na tumakbo palayo. Ang isang contrasting account ay nagmula kay Oscar Lopez na nakatira sa kahabaan ng Notre Dame Street, Wakwak Village na nakarinig ng maraming pagbaril at nang lumabas siya upang tingnan kung ano ang nangyayari. Nakita niya ang isang walang laman na kotse na puno ng mga bala.
Ang driver ni Lopez na nagkakataong nakakita sa insidente ay nagsasalaysay na may isang kotse na dumating at huminto sa tabi ng isang poste ng Meralco. May mga taong bumaba sa sasakyan at pagkatapos ay may dumating na isa pang sasakyan sa tabi nito at sinumulan itong punasan ng mga bala para magmukhang tinambangan. Ang pananambang na ito, gaya ng isiniwalat ni Enrile noong 1986, ay ginawa ni Marcos upang bigyang katuwiran ang martial law. Si Primitivo Mijares, isang dating mamamahayag para kay Marcos, na sa kalaunan ay nagsusulat laban kay Marcos and disappear without a trace in 1973, ay nagsabing peke ang pananambang kay Enrile dahil ito ang naging huling dahilan para ideklara ni Marcos ang batas militar. Iginiit din ni Mijares na ang mga bala na itinanim ng Presidential Guard Battalion sa Digoyo Point, Isabela, na kalaunan ay kinumpiska ng Philippine Constabulary noong July 5 of 1972 ay ginamit para ikonekta ang pananambang sa umano'y communist terror attacks. When Marcos appeared on television at 7:15 p.m. on September 23, 1972, to announce that he had placed the entire Philippines under martial law by virtue of Proclamation No. 1081, he framed his announcement in legalistic terms that were untrue. This helped camouflage the true nature of his act to this day. It was nothing less than a self-cope. Marcos announced that he had placed the entire country under martial law as of 9 p.m. on September 22, 1972 via a proclamation which he claimed he signed on September 21 of 1972. By then, personalities considered threats to Marcos like Senators Benigno E. Aquino Jr., Jose Diokno, Francisco Rodrigo and Ramon Mitra Jr., and members of the media such as Joaquin Roses, Teodoro Locsin Sr., Maximo Soliven, and Amando Doronilla had already been rounded up, starting with the arrest of Senator Aquino at midnight on September 22, and going into the early morning hours of September 23, when 100 of the 400 personalities targeted for arrest were already detained in Camp Crame by 4 a.m. Samantala, isinara ng militar ang mass media, kinansila ang mga flight at pinagbabawal ang mga papasok na tawag sa ibang bansa. Si Press Secretary Francisco Tatad ay nagpalabas ng 3 p.m. ng September 23 upang basahin ang teksto ng proklamasyon bilang 1081. Ang pagbasa ng proklamasyon ay sinundan ni Marcos na ipinapapalabas sa 7:15 p.m. para bigyang katwiran ang malawakang pagpipigil sa mga demokratikong institusyon sa bansa. Kasunod na inilabas ni Marcos ang General Order No. 1, 1972 na inilipat ang lahat ng kapangyarihan sa Pangulo na namumuno sa pamamagitan ng atas. Martial law would officially end on January 17, 1981 with Proclamation No. 245. Marcos, however, would reserve decree-making powers for himself. Today, the 1987 Constitution safeguards our institutions from a repeat of Marcos' martial law regime. The Supreme Court is empowered to review all official acts to determine if there has been grave abuse of discretion. Congress cannot be padlocked. Martial law is limited in duration and effects, even if contemplated by a precedent. Section 18 of Article 7 of the current Constitution. Thank you very much for watching. As Reinhold Niebuhr said, man's capacity for justice makes democracy possible, but man's inclination to injustice makes democracy necessary.